Okay, hello guys. Sensya na sobrang lamig. Kumusta? Sana sa mabuti kayo. Sana safe kayo lahat dyan. Sa mga na-affected ng bagyo. Laban lang. Naranasan din namin yan dati yung sa bagyong Sendong. Nasa pa kami nun sa Cagayan. Lahat talaga ng gamit namin talagang nagsilotangan. Yung couch, yung table, lahat as in everything is wiped out and sobrang kapal ng putik sa loob ng bahay kasi yung isang river doon nag-overflow tapos yung subdivision kasi namin na tinitirahan is malapit doon sa river. So lahat pumasok doon sa subdivision. Sobrang kapal ng putik. Sobrang taas ng tubig. Yung mga gamit nga namin, naka-experience kami na nilalagay lang namin sa atop at saka sa second floor ng bahay para hindi mabasa. At ang hirap pa nun, nawala yung tubig, nawala yung kurente. Sobrang hirap. Kaya if I'm telling you na kaya nyo yan, talagang I mean it because dumaan din ako dyan and wag lang kayong mawala ng pag-asa. Laban lang, wag kayong ma-discourage kasi lilipas din yan. Yung bagyong yan. Bagyo lang yan, Pilipino tayo, diba? By the way, the reason why I'm making this video is because patulog na sana ako but then I've noticed in the comment section na ang daming comment doon nagtatanong kung anong trabaho ko dito at paano ako nakapasok as an IT dito. Before I tell you that, I will give you my background first, yung mga trabaho ko sa Pilipinas. So, my first job was technical support sa isang call center na nagsusupport ng mga Cisco networking devices. Lahat ng Cisco routers, switches, wireless adapters, wireless access points, yun kami nagsusupport. So, dun nahasa yung skills sa networking. And after that, nakapagtrabaho rin ako sa isang company na nagsusupport naman ng Microsoft operating system. 2 or 3 years ako doon. So, sobrang naging familiar na ako sa troubleshooting mga Windows operating system. And then, I've also have experience working in a printer company na laser printer. Doon naman naging certified hardware specialist ng laser printers. Malalaking printers na yan, yung ginagamit ng mga malalaking company din. Like JP Morgan, like government sa US, yung US Air Force, US Army, even FBI. Yun yung naging support namin. And then, I think I was also working there for 3 years. Nahasa na yung networking skills ko, yung Windows operating system skills ko, at saka yung printer skills. Now, yung tatlo naman yung pinaka-basic na mga devices na dapat alam mo talaga pag IT ka. Kasi yun yung mga common na nasa office. I was already a well-rounded technician back then. And then, nag-apply ako as an IT support engineer. Nakapasok naman. So, doon na-apply ko lahat yung mga natutunan ko. Yung company yun is nagsusupport ng, tatlo lang kami nun na IT support engineer. Tapos yung company na sinusupport namin is located in the UK. It's a law firm. Kami yung nagsusupport lahat ng applications nila, lahat ng gamit nila, Office 365, Windows Server, Active Directories. Kami na lahat ang nagko-configure, kami na lahat. Talagang well-rounded yun. Doon ako gumaling sa mga Windows servers. After that, syempre meron akong experience before ako dumating dito, while I was working as an IT support engineer, nag-take din ako ng Cisco certification. So, I became Cisco Certified Network Associate. Actually, ang hirap nga kasi meron din akong meron pang Uber nun at Grab. So, vacant time ko, nagde-drive ako ng Grab. And then, pag walang pasahero, pinapark ko yung kotse ko sa gilid ng daan. Tapos, nagre-review ako. While naghihintay ng booking, nagre-review ako sa Cisco, mga network, nagbabasa ako ng libro. So, yun yung ginagawa ko. Pag tumunog na yung phone ko, may booking na, kukunin ko ulit yung pasahero. Tapos, after may drop ko, park na naman ako sa gilid ng daan, babasa naman ulit. Talagang sipag lang. Yun, sa awa ng Diyos, nakapasa ako sa exam. Muntik ko na perfect. I'm already a well-rounded IT with all solid experiences that I have. And then I've also got the certification, so feeling ko talagang ready na ako para lumabas ng Pilipinas at makipagsapalaran sa ibang bansa. But then, I went to Singapore. Yung ginagawa ng mga nagtatrabaho dun is pumupunta sila dun as tourist. Yun din ginawa ko. And then while nandun ka, maghahanap-hanap ka ng trabaho.
But hindi ka hindi ka lang magpapahalata kasi bawal daw yan pero yun yung ginagawa talaga ng mga Pilipino doon. Pumupunta sila doon for 30 days and then naghahanap ng trabaho, and then once they get the interview, nag-i-exit lang sila, and then yun. So yung ginawa ko, tapos paubos na yung 30 days ko nun. Sobrang hirap. Doon ko na-realize. Doon ako umiyak ng maraming beses. Doon ko naranasan yung kung gaano kahirap maging makipagsapalaran sa ibang bansa na wala akong sariling space doon. Nakikitulog lang ako sa relative. Ang hirap talaga. Ang mas mahirap pa nun, wala na ako. Kahit na marami na akong experience, meron akong certificate, hindi ako nakapasok na trabaho. Hindi ako nakatanggap ng interview. I mean, I got one interview, pero yun lang. Tapos wala na. So, sobrang discouraged ako, sobrang sakit ng puso ko nun. Sakit ng heart ko nun. Kasi talagang nawalan ako ng confidence sa sarili ko eh. Sabi ko, parang akala ko, marami na akong experience. May certificate na ako. Akala ko, easy na lang. Pero hindi pala. Umuwi ako sa Pinas, walang pera, super depressed. Talagang, butin lang, andyan si Mipo lagi sa akin nagpupush sa akin at nag-a-uplift sa akin, nagbibigay ng confidence. Kung wala siguro, parang parang lutang ako, parang mahirap. Talagang sobrang na-depress ako dun. Nung pumunta ako ng Singapore at umuwi ako ng walang-wala talaga. But then, God is so good. Nakatanggap ako ng invite. Actually, the first invite I got is from Ontario, and then the second one is from New Brunswick. Yung sa New Brunswick kasi walang bayad. Sa Ontario, sobrang mahal ng bayad. 65,000 if I remember it correctly. Doon ako sa New Brunswick. Yun yung pinili ko. And then, sinend ko yung application ko doon hanggang na-receive nila, hanggang nasendan ako ng additional points sa aking Express Entry profile dahil doon sa invite ng New Brunswick. At yun, tumaas yung score ko. And then 7 months later, nag-land ako dito sa Canada. Dumating ako nun, mga gabi na yun yung mga 11 PM or 12 midnight na yun. Hindi pa ako makatulog nun kasi sobrang jet lag. Kasi yung oras dito at oras din sa Pilipinas talagang pareho, but like if it's 11 AM there, that's 11 PM here. Sobrang opposite, di ba? Like talagang halfway around the world. I was already prepared na hinda ko na yung sarili ko. Sabi ko kahit hindi ako makapagtrabaho ng IT muna, magtatrabaho ako kahit papasukan kong anong trabaho, basta makakuha lang ako ng Canadian work experience. Hindi ako makatulog ng gabing yun. Ang ginawa ko, nag-send ako ng mga application. Kasi nung nag-browse ako sa website, Indeed.ca, marami akong nakitang mga IT support, yung mga ganyan, IT specialist, mga ganyang job hiring. So, nag-send lang ako ng send. At kinabukasan, natawagan ako agad for interview and exam. Yun, pinuntahan ko, nasagot ko naman yung interview at napasa ko naman yung exam. So, again, just the next day, meron akong job offer. But my job will not be starting till next month. Kasi next month pa daw yung start date. So, yung ginawa ko is, continue pa rin ako naghahanap. And then, I got another interview and exam at pumasa na naman. So, I have 2 options na. Parehong IT yung trabaho. Pinili, lang ako. I was just choosing kung ano yung pipiliin ko. Medyo happy na ako nun. But in the a week after that, a week after I landed here sa Canada, nakatanggap na naman ako ng isa pang tawag. Was an interview, and then I was invited to visit their office for a manager's interview and then exam. So yun, pumasa ulit ako, and then yung offer nila is so much, not really much, but higher compared to those other first 2 companies na sa akin, tumanggap na sa akin. So sabi ko, I think I want to be part of this company because maganda yung benefits and all that stuff. And that was actually Thursday. And then on Monday, yung Thursday, tapos pagka Lunes mismo, sinabihan ako ng manager na pwede ba daw mag-start na ako sa Monday kasi kulang sila ng tao. And I was like, of course. So yun, naging IT support engineer ako sa company na tinatrabahoan ko ngayon. And then after 5 months, I was promoted ulit to ay Network Operations Center Engineer. So, sabi nga ng HR sa akin na we don't usually do this, but
sobrang bilis mong umakyat. Talagang sobrang blessed lang kasi sabi ng HR, ako daw yung nasagot ko kasi yung interview ng manager ng networking team. Sabi ng HR sa akin, ako daw yung gusto nilang kunin. Pinoy pride. Ang dami ko kasing competition ng position na yan kasi yung iba nga 5 years na doon, 7 years. Pero ako yung naswertehan. Ako yung nakasagot ata ng lahat ng questions nila na about technical stuff. So ako yung napasok kasi fresh pa sa akin medyo fresh pa rin sa memory ko yung networking, yung CCNA ko nun. So naswertehan. Kaya yun, ang trabaho ko ngayon, a year later hanggang ngayon, Network Operations Center Engineer pa rin. Yan yung trabaho ko. Sobrang haba na explanation ko, guys. So, hopefully, may natutunan kayo at the end ko na ang video dito. Pasensya na pala sa Tagalog ko. Broken Tagalog. Kasi Bisaya gigong dako. Bisaya talaga ako. So, hopefully you learned something. If this is your first time watching my video, please consider subscribing. I would appreciate it. And, mag-ingat kayo palagi hanggang sa susunod na video. Bye! Me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end. We take on my